Happy together. Okay, nurse naman si Eric. Mahal pala yan, ano? Nasa cholesterol, mahal pala Eric yan, no? Ha? Mahal pala yan. Oo. Kung bibili mo yun, merong nabibiling 25, 30, 50. Talaga. Pero pag cover ka na Pati gamot mo, libre. Meron, por dollar lang binabayaran ko. Kope. Yung aking sa insurance ko, $5. Pinag-iisipan pa, pupunta kayo ng manood ng concert? Oo nga eh. Sarah. Saan? Pupunta kami ng June 11, nakabili na sila ng ticket. Sana nag-order kami nila yun eh. Saan ang concert ni Sarah? Doon sa Masi Hall. Ito si Kuya Johnny nag-aaya dati. Sino nga yun? May pasok si Eric. Oo, yung maganda kung talato ko dahil doon. Nakabili na At saka Bernes, bakit naman hindi ginawa Sabado? Ang nandun si Martin de Vera, si Tincho, si Gerald Anderson, Puro mga teens pala eh. si Doc Dumuloy, si Richard Boom, marami. Kala ko tumuloy kayo eh. Kaya nga. Dadalo niya na Wawawi doon sa Chicago. Ba't dito hindi dinadala dito? Ano? Gusto ka marami Pilipino.